LVTV and good afternoon. Dito tayo ngayon sa Salcedo. Ayun yung mga kasama ko. Suda ti kadwa nga galati. Abal. In Tagalog. Sana maging success kami. Nantay namin yung ulan. Wala pang ulan. Ulan! Time check, 5 o'clock. Ayan, nandito ako sa may malaking bato. See you later. Okay, dito tayo sa may Carayan. Dito sa may Salcedo. May pesto na yung mga kasama ko. Ayan, may hanging bridge dun. Hanging bridge papuntang Suriwan. Ito naman papuntang Ili dito. Nabundok na yan, madarang na yan. Madarang. Ito tayo place. Kabilan miti. Abal-abal. Abal-abal. May kami gabal-abal. May kabilan mi coke. Naibus medyo coke. Nagabal-abal kami mod. Barang nga dumalang abal-abal. Waiting. Adedje lagi kadwa mi ni apan damagala. Kami gabal-abalon. Nay pay damo-danom na dyan eh. Saan garod? Karayan garod. Kurak no awanti. Kurak no awanti Karayan. Ay awanti Karayan, awanti danom. Karayan tayo mo. Ta. Kurak no awan danom gamin. Balik ka nga abal-abal na mo. Kalumag to madamdam na igalis ka. Uy, nagalis. Di ka pilagayin ba sa kakamanyan ay. Ang garti ni Papa. Kukay ti mabasa. Umaduak. Takot sa tubig. Nice, nagalis. Gana sa danom na ni naglangiis. Tila pagpagnaan tayon. Siko, video po. Opya. Mawalang iso ka dito may galis. Nagalis. Oo, dati kami. Pangiron. Adventure time. Ay! At sana may makuha tayong marami. Oh, may kasama ako dito, nag-vlog din ayun oh. May nag-vlog dun oh. Kami galati abal-abal. May kayaw. Pigsapay mo la signal. Hi everyone. Let's go get some Abal-abal. exotic food. Oh! Oy, kumukulog. Okay lang ang umulog, wag lang ko bigla. Ay, nagadaura man yan. Yeah. So yun nga mga kap, kasama ko ngayon si Brother Benjo, isang YouTuber din at photographer. Ayan o. Ayan din. Eric Toons TV nandyan. So mga tawag dito, gusto magpa-picture dyan, videographer, videography, ito. Dito yung niya, number niya, at saka channel niya. Oh. Subscribe kayo. Woo! Yeah. Subscribe kayo kay Eric Toons TV. YouTuber din yan. Naka-live tayo pre. Ay, naka-live ba? Oo. Hello, Leo. Sino Leo? Nico. Ryan. Anak ni Ryan. Anak ni... Yung bagang kumaabang anak. Sino nga Leo? Ayan. Yung bagang
Anak ni Tito Ryan. Ay, anak ni Tito Ryan. Anak ni Uncle Ryan mo. Ay, sumo lang ya. One. Ado tilid-lid dito at pasabay kayo. Oh, sinutik pa pala ti bato. Hilod. Dito kami na Karayan na oh. Free delivery. Nakadayo kami. Pero may bayad. Ang bato. Free delivery. Ito sa tama. May bayad ang panghilod. Oh, sinutik pasabay. Sabay kayo. Panglidlid na nga bato. Kasi paglidlid dito inay. Bagayo nun yung size ti kaya yaw. No life size, ang ko kaya. Paket. Tumuray na din na pangipan ang dagilid-lid. May bulsa ata. Ini may dito nga paglidlid na Takal. Oh. Lid-lid-li haray ito yan. Lid-lid. Hello? Malakan niya. Anda ka yan? Umpay ka raw nagitay abal-abal. Hello? Ay, dito yung spot. Oh, yan na mga kasama ko. Oh, sige. Magaling mga masok dito. Ayun, anong pangalan ng kasama natin? Si Hello. Namin. Yung mga catch and cook namin. Yeah. Yeah. Sama namin siya no. Yan. Maliwanag pa kahit. Maliwanag pa mapap. Kaya wala pa sila. Nag-vlog, may nagla-live, Live tayo. may nag-explore, oh, di ba? Ayan, ganito talaga buhay, buhay probinsya. Chill lang. Easy. Kasi sabi niyo na mga kapatid tayo na gano'n ngayon. Parang nasa instinct ko na yung nagagawa. Kita ka kasalay. Kung garot, nawalawan sa laanan talante yun. Parang di nawawala sa ano ko yung pagtingin ng gagawin. Sorry. Pag mo yung gagawin. Nasa dugo ko na eh. Pasensya nyo na guys. Walang bike kayo. Amo na na. Bastos. Si kayo ha. Bastos na kita katuwak. Siya ti pag 3-3 na. Nagtakal tagong niyo. Ohoy, nagsalita. Para ko kita. Mirmiro nun daw. Oy, dati day! Ayun na yun. Wala kayong makita. Ayun na. Wihey! May apo. Jimmy, kayo Baka pa kuha mo din dito ko ano. Hello, Insan Rex. Galat yang babong.
sa atin. Kami. Susunod lang yung drone. Oh. May drone kami. Oh. Ano ang drone namin? Drone. Oh. Ano yung drone namin? Ukay-ukay na. One. Dinugar ito. Tayo na. At tinay. Nyara ito eh. Tanay. Ito na eh. Nataray ito. Back to origin. Ha? Ay, nagbastos ganyan mo ganang ako pa. Papa! Ako'y nagbastos ng kulo. Ganda ng drone namin. Ito ang mga drone shot. Ha? Ayun na. Ayun ni. Meaning, at daulag dito nga nagana. Ay, nag-itlog. Naman ito. Ito mo. Baka last year pala reta. Uy, no last year tayo tani. Dapat nakuhan. Na. Sa bagay. Shell. Shell data. 3 years before. Mag-drone shot ako. Hey, sini kayo matagasta? Oh, yan ang drone shot. Oh, lumilipad na. Uy, ano yan? Tangkad ah. Sige. Hindi ako talaga. Nalipatak pa yan. Kamanti race. Kamantiris at dati ako bitis ang sino. Damortes. Kaya mo natin tamutes? Okay na naman niya. Aratiles. Ay, naraman ako dito. Urayan ni Linjay. Abal-abal. Pero maambon na. Maambon. Silsilaw kami na eh. Nandito tayo umarak.
Amo gala. Ayun. Inan. Ayun. Turo ka. Tiri. Nay. Diyan mo ma. Nagbid-bid. Danalak may isa. Paray, danalak may isa. Saka mo naman na alakon. Nalalan. May kapitak doon. Nakakabit din. Ate kami! Damutan! Damay isa! Naglaing na din, kagwak, naglaing. Nagduta ni, nagaduta ni. Dito ba? Sige, Tegala. Naglaing na rin kadwa kagala. Expert. Ayun o. Inan. Agad Napanugdan. Amoy flashlight ito. Ano kaya? Uy. Nandito. Damutan. Sika nakadukan. Uy. Hindi ako makakon. Nag-video ako. Ada ka doon tatay kumput kanyak. Oy, kumput na pa kanya. Ayun. Uy. Inan. Ayun. Taning sa ka. Ayun. Uy, tingnan kami agagatik ka. Nakakuha na kami. Hindi na nada. Hindi na panood naman nagtayo. Oh, may bonus pa kami, gagamba. Laki oh. Ang laki oh. Oh. Laki nung gagamba. Nice. Oy, dali upat. Yes. Ang saya-saya. Saya ng experience. O kami ito nakuha namin ngayon. Tapos na. Masaya na rin. At least meron. Tahimik na kami. Wala, hindi ako nakatulong eh. Nagmayat. Di ba? Mas maraming Oo. here. Ang saya. Ang saya ng experience. Try nyo rin. Woohoo! Woo! Try nyo rin. Nakita nyo yung mga ilaw. Mga kasama namin kumuha. O yan o. Oh. Ang dami namin. Parang piyesta. Akala nyo kami lang pero ang dami namin. Woo! Kanya-kanyang pwesto. Ang lawak ng kwan eh, karayan. Jadi ato bro. Yan tayo next year. Oo. Yan eh. Yan tayo Taiwan. Yun nga eh. At least Wala sa talahib. alam na natin. Sa may mga kahoy pala. Hindi sanga-sanga nga pagatumang. Oo. Doon na. Bago ito. Oo, tanong oras ganda eh. Limutan natin. Yun guys, marami pa rin no. Marami pa rin yung mga kasama namin. Tumatawid din sa kwan. Sa hanging bridge.